Yan o. Nasa gitna ng bukid ang aming site. Kukunti ang uhukayin dyan. Para 1 metro lang uhukayin. Ito, diretso pag ano no. Ha? Ayun sa likod dun. Parang ninakawan yan. Mga putol-putol yung kable. Sinabi nga, nagat kahapon. Ninakawan daw? Ayun, putol-putol yung kable. Picture na. Kukuha kaming gamit sa ano, sakyan. Ang init, nasa gitna kami ng bukid. Ito, palayo, palayan. Ninakawan yun, kahit na yun. Putol-putol yung kable. Yan yata yung pinicturean ng guard kapon. Diretso lang yan, sa likod ng ano, yung gate. Ahas yun. Ano, dadalhin ka sa ospital? Ano? Ha? Diretso! Yo, diretso yan! Diretso! Ano, dadalhin sa ospital? Cobra yun. Yan! Tingin? Hindi doon na tama sa bato. Ano? Kaya talagang hindi pwede chinelas, no? Tawad naka-safety shoes ka. Siya, hindi mo naramdaman mo. Hindi mo naramdaman. So, mahap din eh. Pag-akyat mo doon. Dapat ay ano. Okay, bakit binakuran nila ano? Late lang yan. No. Anong oras na? Boss. Wala akong Yolo. Picture, picture. Ayun. Pero, Wala kang safety shoes. part 1, 2. Ito yung aming ginagawa. Ayan o. Rectifier ni Smart. Against the light. Tapos na ito ang inclusion RMC. Taas yan, boy. Nakakonect doon sa baba yan? Yan, sa baba? Yan, rectifier sa baba. Hindi na pinapaabangan yon? Makapaabangan yon, ha? Patay na ba yon? Hingaanin ang palay na yan. Pagod. Dapat gumawa lang sila ng kapraso roll. Nung dumating ka, anong ginagawa nila? Wala, nagkita yung susi. Nilatagan na yata nila yung rectifier. Tapos hindi na yata nila matatapos. Tapos bukas tayo magtutuloy. Dapat gawin na nila yung aga-aga pa eh. Yung isa ito. Ang init. Init doon sa site na yun. Wala malang lulum doon. Ito yung papunta sa site to. Yun o. Site na pupuntahan. Pero dito ang daan. Tatalon ka sa pader na yan. Punta rin sa site. Ayaw magpadaan ng may-ari ng bahay doon o. Yan o. Hindi daw doon ang daan. Ito ang daan. Ito yung tamang daan. Yes. Kaso may ahas daw dito. Yun lang. Yan ang matindi dito. May ahas daw dyan.
Init. Yan ang init eh. Talagang nakulo ang dugo. Tapos wala pang tubig. Ubos na yung tubig. Yan ang layo naman ng tindahan. Tindahan doon pa sa labasan. Pakalayo. Yan kung ayan sa ito. Palayan. Ito dito sa ano, anong lugar to? Yang Pampanga, Florida Blanca. Kakatakot din baka may ahas. Nga boy, saan galing boy? Video Oh, may ligo, may cutting. hindi kayo nagpasok ano? Oh, ba't kayo nandyan? No, nagburakbol kayo. Hindi naman pala yun. Malagkit siguro ari. Yung side to. Itong side na ito din nakawan daw. Ang dahil mga putol-putol na kabli. Kinuha yung mga power cable. Yung nakawan. Dito pala sa lugar na ito marami magnanakaw. Wala ah. Sa'yo? Tapos na? Ha? Sa'yo yun ah. Ayan yung mga ninakaw. Oh. Okay ma'am, salamat. Huwag ko masyadong serious ma'am. Pinutol. Tapos ito pa oh. Pinutol ang mga grounding, power cable. Asama lang si Mariel. Bakit? Puto si Cara, 40 lang sahod niya.